Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Okay, good day mga paps. Ngayong araw is papakita ko naman sa inyo kung paano ikabit yung upper trunk lid cover. Etong lower meron na tayo, 'di ba? So may video na tayo diyan. Yung ikakabit naman natin is yung upper part. So first thing to do is wipe everything clean. Nagawa ko na, pinanasan ko na to ng alcohol. So yung alcohol guys is para maganda yung kapit ng double adhesive tape. Okay, so mga paps, mabilis ang video lang to. Madali lang naman siyang ikabit. Ito na siya. Bali yung mahabang part, dito siya sa driver side. Saan niya is papakita ko sa inyo guys kung paano siya i-align once na may dikit na natin. Okay. Good. And then yung maiksi naman is dito naman yan sa passenger side. So putol siya kasi para hindi na kayo magtatanggal ng wiper arm. So, convenient siya, di ba? Done. So, ganito yung magiging itsura niya, guys. O, di ba? So, ganyan lang kadali. And, usually guys, nabibili to hiwalay. Yan. Pero meron naman nagtitinda na parang set na siya. Yun na lang. Pero kung ayaw nyo naman na black yung dito, eto lang, yung lower lang yung bilhin nyo. Okay, so mga paps, ganun lang kadali yung pagkabit ng upper trunk lid cover for Toyota Rush. Wala tayong stock niyan for now. Pero at least kung order kayo, kung nasa malayo kayong lugar like province, usually wala kasing mga ganyang accessories. At least kung order kayo online, alam nyo na kung paano ikabit. And that's it for me today guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark nga pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and hope to see you guys on our next video.